Samantala, mas pinalalakas ng lokal na pamahalaan ng Alaminos ang pamamahala at pagpapatupad ng makabagong sistema ng marine tourism sa lungsod. Kamakailan na formal lang nakipagkasundo ang lokal na pamahalaan sa Department of Science and Technology o DOST at isang pampublikong universidad. Sa klaw ng pagtutulungan ang paggamit ng isang sistema para sa pamamahala ng 100 Islands National Park at isang Integrated Internet of Things o IoT-based system para sa pagsubaybay at pamamahala ng mga bangka upang mapabuti ang kaligtasan, kahusayan at paggawa ng mga polisiya para sa turismo sa dagat. Ang kolaborasyong naganap ay naglalayong gamitin ng teknolohiya upang mas mapabuti at mapanatili ang pag-unlad ng industriya ng marine tourism sa Alaminos City. Ang Alaminos City na dinadayo sa Western Pangasinan dahil sa pamosong 100 Islands National Park. IFM News. IFM News. IFM News.